Kami po sa Pinoy Palaboy, saludo po sa lahat ng mga magsasaka at sa lahat ng mga backyard racers. Kayo po ang dahilan kung bakit mayroong pagkain sa bawat Pilipino. Sa mga nais po magsimula sa pagsasaka o kaya pag-aalaga ng hayop, una, dapat po may alam. Inanyahan ko po kayo na manood ng AgriSenso. Sa agrikultura, aasinso ka. At kasama natin sina Igday Badyang at Claritita tuwing Lunes hanggang Sabado, 1:00 ng hapon, live sa Facebook page ng AgriSenso sa Agrikultura. Siyempre, kasama ang ating mga produktong may puso para sa mga backyard racers. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Caplet, at Panamox Forte, Intenso Premium, Intensio Power Stag, Intenso Plus, at ang Worms to Go. Kaway-kaway! Pagkatapos ng kahapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kahapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus. Complete essential vitamins, probiotics, minerals. Iliparin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Iliparin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Pagkagising sa umaga, palaging tulala dahil sa sabungan ay talo na. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Badyang o Claritita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus. Kung maka-discount. Tag-iyabi na siya. Ikaw na lang. Ayan. Ayan! May art yan. Dito na tayo! Live Andito na! na tayo. Ayan. Hello po. Ayan. Napakagandang Friday ng afternoon. O, tama ba Friday? Uy! Kamusta-mus ang tanan? Pangit ya pala itong weather. Tugnaw-tugnaw. Ulan-ulan. Pero good thing. Murag ninghinay na siya. Or actually, medyo niinit na. So, maluoy na unta ang haring adlaw mo. Gawas na siya. Kay kung akong anak pa. Nay, let's cut the sky so that we can see the sun. Asa ka ng cut the sky? At Ay, dahil nako. dyan, At dahil dyan, i-translate mo yon kasi hindi nila naiintindihan yon. Ayun, Yung unang mga na sabi mo, hindi nila naiintindihan. Okay, ibalik mo. Yes, isang magandang afternoon po sa ating lahat. It's a beautiful Friday, kahit na medyo makulimlim ang ating panahon, maulan-ulan ang Davao City earlier. Good thing ngayong afternoon, medyo uminit na ng konti. O, di ba? As compared before na medyo talagang ang pangit, di ba? We have yung mga neighboring places natin umulan, especially Malalag, Davao del Sur. Sana makarecover na. Oo. Diba? Very sad yung ganun. But anyway, di talaga natin kontrolado ang panahon at ang mga kalamidad such as like that. But anyway, the show must go on and life must go on. And syempre, it's another hour sa atong chismisan ngayong hapon. Ayan, welcome po, AgriSenso. O gito po, si Inday Badyang. Ano yung laki-laki na mukha ko? Feeling ko lang. Diba? Swear! Ako nga, Day,
'di ba? Halos everyday na tayong nakikita natin ating mukha sa camera. So parang Oo. nasanay ako, Day. Sana naman yung mga nasa likod ng camera diyan ay adjust naman Alitin tayo. yung mukha natin. Diba? Sana Feeling ko naman talaga, na sir. i-adjust. Oo. Tapos sabi kasi niya, hindi siya magician. Lalong-lalo na hindi siya miracle worker. So, yun na talaga. Ito na talaga yung mukha natin. diba? Kahit medyo talagang feeling as in dako. Napakalaki talaga ng aking mukha. Promise. Wala pa tayong mata para akong apple or Di, Day, watermelon. sabi kasi nila, Day, na pag nakaharap tayo sa camera, Day, mag-gain tayo ng 8 kilos. So, yung kung nakikita nyo ngayon sa camera, it's our fake po yan na mukha namin. Actually, po sa totoong buhay, kami po ay 8 kilos lighter po. Yan. Yes. Actually, ako is 50 kilos lang plus 8. So, 58. Oh, diba? Ayan. So, ayun. Oo. Clara is 40 plus 8. So, 48 siya. Oo. Ganun lang yun. Sana, So, just sana 40. sana 50 rin. Ayan. Mureg, parang timbang ko yan na I was high school or Yeah. elementary. Parang ako, Diyos ko. yung 50 ko na kilo is achieve ko yan. College ako. So, di ba? Ganun ako kapayat. Oo, 50. Tumaan din naman tayo sa pagkapayat. So, i-celebrate po Oo. natin yon, di ba? So, di naman sa Correct. lahat ng panahon talagang medyo lumobo ang aming mga mukha, katawan, mga arms and legs. May mga time din naman na pumayat kami before. O, di ba? Correct. Pero, Naranasan din namin yan. tanggapin natin na talagang iyan po ay sign of progress. So, sa mga sisters Correct. natin dyan na medyo nalulungkot, ayan, na medyo lumaki-laki ng slight, ayan, gulay-gulay muna tayo mga geng, ha? Para medyo mag-lesser ng konti ang ating mga timbang. Char lang. O, di ba, pinaliit niya talaga ako, promise. Pero ang pangit ng pagkaliit. Oo. Parang Day, bumaba yung baba mo, Day. Parang umaba yung baba mo, Day. Parang iba ang, iba ang pagka-edit. Oo. Kain talaga. Okay na siguro ako sa ganun. Tanggapin ko na talaga na watermelon ng aking face. Ayan. Parang sa... Wala. Oh. Ganyan. Kasi siya ang So, yeah, may hawak normal, ng oo. Zoom account, diba? So, hindi talaga tayo maka-rest back. Sige lang, paminsan-minsan lang yung rest back namin, pero pang one time. Ayan, pang one time talaga. Maghanda ka na, ha? Kasi ikaw yung mahilig sa mga documentation. Yes. So, pag may time tayo, re-rest back tayo. Yes diba? naman, diba? Tingnan natin yan. Sige. Sige ka. Huwag mo kaming subukin. Kaming subukin, ha? Anyway, magpapakilala muna ako. Ako nga pala si Clara Tita, kasama si Inday Bajang. Of course, welcome sa ating AgriSenso, ang programa para sa ating mga magsasaka, of course, sa agrikultura. And shout out lang natin dahil ang ating mga viewers dyan na nakiki-enjoy sa atin. Diba? Nakiki-enjoy sa atin. Dyan sa Regional News Group o RNG Luzon. Hello sa inyo, mga viewers natin dyan sa Regional News Group RNG Luzon Facebook page. Hi, Yes. hi! And of course, dito sa ating Facebook page sa AgriSenso sa Agrikultura and sa mga nakikinig dyan sa ating Kings Radio stations na live din tayo ngayon. Dyan sa may Himalalot Negros Oriental. Ganon din dyan sa may San Francisco, Agusan del Sur at dito po sa Davao Region. Hello po sa inyo. Welcome po sa ating programa. And of course, welcome din kayo na mag-comment or kung meron po kayong shoutout or greetings dyan, isulat niyo lang po sa ating comment section box sa ating page para po ay aming mabasa later on ni Inday Bajang. Corrected by, o diba, kung ano man yung mga ginagawa, mga things that made you busy this time, ayan, relax muna. Huwag kalimutang mag-relax for a while. It's such a busy day. So at least Friday na ngayon, time to take a break and do some unwinding on the weekend. Ay, sana all my weekend. Ako, saan ba yung mga punta natin dyan? Yung may mga travel or something. Sana all. Sana all. To the moon. Diba? To the moon. Ayan, travel to the
Travel din naman ker, brum brum. O, diba? So, syempre, sa mga babiyahe ng medyo malayo-layo slide, ayan, make sure na ready ang mga sasakyan. Kung may mga sasakyan kayo, make sure na check muna to make it all safe, diba? Kaya syempre, maulan-ulan, madulas ang kalsada, so just to make it sure na safe and sound kayong makarating sa inyong mga destinations. Ayan. Corrected by. So, ayan na. Wag na siguro nating patagalin pa kasi very good news ito mula dyan sa may Davao de Oro dahil merong farmer associations na naki-join sa Kadiwa sa Pasko. Tama ba, Day? Yes! Sana all, di ba? The other day, ibinalita natin na nagsimula or binuksan ng Kadiwa sa Pasko sa iba't ibang lugar sa Pilipinas in which dito sa Davao region, dyan sila sa Mungkayo, Davao de Oro. Ayan. So, sino yung mga nag-participate? Actually, marami silang nag-participate. Ayan, nasa naman yung aking kodigo? Ayan. Aside sa mga Farmers Association, ayan, hanap, ayan. Merong 10 Farmers Association sa Davao de Oro nakibahagi sa Kadiwa sa Pasko. Ayan. Mahigit sa 10 Farmers Association at mga asosasyon na mga dating rebelde. Ayun, ang nakilahok sa Kadiwa ng Pasko sa Mungkayo sa Davao de Oro. Ayon kay Davao de Oro 1st District Congresswoman Maricar Zamora, malaking tulong ito sa mga nabanggit na nabigyan ng oportunidad upang makapagbenta ng kanilang mga produkto gaya ng preskong prutas at gulay, mga well-milled rice sa halagang 25 pesos ang kilo, poultry product, Noche Buena items, local delicacies at iba pang mga produkto. Positibo naman si Provincial Agriculture Coordinator Nomi Silamata na sa pamamagitan ng Kadiwa ng Pasko, makakabili ang mga mamimili ng kalidad ng mga produkto, presko at mura na mga bilihin. Ang Mungkayo ay isa sa 14 na mga lugar na nabigyan ng pribilehiyo na magpakita ng mga lokal na produkto sa agrikultura at iba pang local products. Ang Kadiwa sa Pasko o Kadiwa ng Pasko ay isa sa mga proyekto sa ilalim ng opisina ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na layunin ay mabigyan ng oportunidad na makabili ng murang produkto ang publiko lalo na ngayong malapit na ang holiday season. Maliban sa mga farmers at mga former Rebels Association, nakibahagi rin ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan gaya ng Department of Agriculture, Department of Trade and Industry, Department of Interior and Local Government, Department of Social Welfare and Development at pati na ang Department of Labor and Employment. Ayan. So, di ba napaka-happy yung 10 Farmers Association ng Mungkayo or ng Davao de Oro itself was able to purchase their able to showcase their products po sa Kadiwa ng Pasko. So yun ang maganda, at least may mga caravan, merong mga activities like that. Matutulungan natin ang ating mga farmer groups, mga associations, mga kooperatiba na merong mga products na ma-market nila ito. So let's somehow it's a new venture, a new avenue for them na pwede lang maipakita nga, uy, we have this certain items, we have this certain product, meron tayo mga ganito na they can be really proud of and the public can purchase it. Ayan, so congratulations sa inyo. Sana nga request namin sa ibang lugar na naman sa Davao region or here in Davao City or what. But then, as we all know, magpapatuloy ang Kadiwa ng Pasko sa iba't ibang lugar pa sa Pilipinas. So yan po ang ating agri-balita ngayong hapon, mga friends, na meron pala akong batang itatapon sa labas. Napakakulit. Anyway, yan po ang agri-balita ngayong hapon. Mga suki, ayan, abangan nyo po ang mga Kadiwa ng Pasko sa inyong mga lugar and do avail sa mga murang produktong inyong mga bibili. Noche Buena items, bigas, mga prutas, gulay at iba pa. So good luck! Save para at least makapamura or makapamili kayo ng maramihan. Ayan! Corrected by. Thank you so much, Inday Bajang, for that very, very, very beautiful news para sa ating mga mamimili at saka of course sa ating mga farmers, diba? Parang nag-eat na sila in one location at doon ay kanya-kanya silang diskarte at meron silang, of course, nakakabenepisyo sila sa isa't isa, di ba? Nakakabenta at the same time, nakakakuha ng mga presko at tawag nito, mga magagandang quality.
quality Mhm. at mura ng mga produkto mula sa ating mga magsasaka. Kasi I think Yes. hindi na yan dumaan sa mga middleman, di ba? Yes, that's why. Diretso That's na why, talaga ano, yan. sa lesser price, di ba? Like sa bigas, 25 kilos lang per kilo, o di ba? Yung mga asukal na basic commodities, yun yung importante, mga itlog, karne, yung mga usual na ginagamit natin every day. So, mas mura siya. Kung medyo may extra budget, pwedeng makapamili ng mga Noche Buena items naman. Kung medyo may mga naitago ng mga bonus, ayan, yung mga nakatanggap nung A15, pwede na rin mamili doon. At least you can save also a bit for that. So, ayun. Correct. Kasi, dahil, di ba, sa probinsya, I don't know if dyan sa Luzon meron din ganito. Kasi dito sa Mindanao, hindi ko sabihin sikat, ano ba ito? Parang known talaga siya sa mga taga-probinsya. Yung ano nga, dahil market day, sa bawat lugar. Oho. Sa bawat, I remember ang market day nung nagpunta ako ng Bohol, that was Sabado. Tabo ang kanilang tawag doon. Oh, yan, Yes. correct. That's the term. Tabuan. Tabo. Tabo. O, diba? So every Saturday, napaka-hugya o napaka-happy ng kanilang palengke na may iba. Lahat ng mga traders andon. You can purchase Correct. different items. I was asking, ba't kailangan Sabado lang, di ba? Sabi ko siya, kasi daw, malayo sila. Yung place kasi ng auntie ko from Bohol is wala sa sentro, medyo malayo talaga. So every Saturday lang, andun yung mga traders to purchase the different items or products they have. And it's very mura and you will really enjoy yung mga kinaraanting buying the stuffs and all. O, diba? Amazing to experience that one. Ayan. So, mga ganung mga bagay. So, bili na! Diba? Pag may kadiwa sa inyong lugar, grab the opportunity. Usually, 1 or 2 days yan sila in a certain place. Ayan. Abang-abang lang kayo sa mga announcements. Correct. So, ayan, parang nilevel up yung tabuan into kadiwa, yung mga ganon na peg. Pangbongga So, na, may mga ibang produkto na, diba? So, ayan. Excited ko, Day. Punta kaya tayo pag may kadiwa sa Pasko here sa Davao, no? Document natin. Oo. Mag-vlog tayo. Vlog tayo doon, Day. Why not? Hello! Pero, ayan. maganda talaga na, natin. sana maging maging regular talaga yan siya na programa ng DA kasi malaking tulong talaga yan siya sa mga magsasaka, lalo na doon sa mga nahihirapan i-market yung kanilang tawag dito, yung kanilang mga produkto at saka doon sa mga hesitant na mga farmers na ibenta doon sa mga middleman kasi nga mura lang yung pagkabili sa kanila tapos pag ipapasa na doon sa merkado ay mahal na yung pagkakas sa mga produkto nila. So, para sa kanila, it's unfair. So, yan, di ba? We hope so nga magpatuloy kasi the idea of having kadiwa is because of the pandemic. Diba? So at least those time na nagsimula ang pandemic, may mga lockdown, nabuhay yung idea of kadiwa. Ayan. So kadiwa on wheels pa yon. So dumadalaw ang mga DA with the other support farmers group organizations na kasama nila in different places sa Davao region or in Davao City selling different items, mga gulay and all na pwedeng makapamili ang publiko. So still, napaka-cheap na price pa rin until yung nangyari yung lindol in Abra, nangyari yung mga bagyo and all. So parang na-replicate siya. Ang kadiwa, hindi na lang talaga siya pang ikot-ikot. So nagpupunta na sa mga devastated areas after calamities to shell out or to sell products na in a cheaper price. So ayan. So at least ngayon, kadiwa sa Pasko. So ayan, para happy ang lahat sa Pasko. Makapamili, diba? Even the cheapest price there na they purchase. Ayun. So good luck and enjoy shopping. Chartaran, shopping ha. Enjoy Pilipini. Oh, Shopping talaga, ha? Yeah. Ayan, thank you so much, Day. At mula sa ating Agri-Balita, dito na naman tayo sa ating Agri-Unique Chika. And of course, doon sa mga mahilig mag-alaga ng kambing at plano pang mag-alaga ng kambing. O, diba? Ang content na ito ay para sa inyo makinig at makinig ng mabuti dahil iyan ay ihahatid sa atin. Walang iba ang ating ka-farming angat ka na si Sir Jid. O, diba? So, sa lahat ng mga nagbabalak dyan na mag-alaga ng kambing, meron po siyang ibibigay na tips sa inyo bilang pagsimula o pagsisimula sa inyong pagkakambing. Ayan! Roll! Very on! Hello po, magandang araw po. Kumusta po? Ngayon, nandito tayo sa ating kambingan at dito yung
tatlo nating kambing, si Minggoy, si Mingay, at si Memo. So kasama natin sila at ngayon ay mai-discuss lang natin itong tungkol sa pag-aalaga ng kambing. Sa amin ang pamamaraan namin, kaya rin namin napili na mag-alaga ng kambing din para magkaroon kami ng pandagdag din sa aming mga alagang hayop na nakatulong na mabawasan yung mga damo. Kasi dito, ang pinaka main naming problema dito sa niyugan, sa ilalim ng niyog, ay yung pagkalat, pagdami ng mga damo. Kuhanin nila yung mga damo at nagkakaroon pa tayo ng mas napaparami natin yung kambing. So pwede tayo magkaroon ng dagdag pa na income dito. Yung mga kambing, kapag napili natin ay yung mga pang milk type na kambing, so pwede tayo magkaroon ng produktong gatas. Kapag naman gusto natin na pang meat type na kambing, so pwede rin tayo magkaroon ng produktong meat mula dun sa ating mga alaga. So itong mga kambing maganda rito kasi sa simula lamang tayo gumastos, kailangan lang meron silang masisilungan, kung meron silang pabahay, or kapag may espasyo tayo dyan na pwede naman nilang silungan tuwing gabi or tuwing tag-ulan, ay pwede natin silang ilagay doon, pwede natin silang ipasilong doon habang kaunti pala yung kambing natin. Pero habang tumatagal, kapag kaya na natin magtayo ng pabahay, pwede rin naman na magpatayo ng pabahay, gumastos tayo para doon sa pabahay. So the best din daw na yung pabahay ng kambing, kapag gusto natin standard na, ay dapat meron siyang at least 1 meter yung elevation ng flooring mula sa lupa. Yung flooring ng kambing mula sa lupa may 1 meter siya, tapos may mga butas yun na sakto lang na malaglag yung mga dumi nila para hindi nila maamoy. Halimbawa, sobrang dami na nila at biglang nagdudumi sila dyan, yung mga dumi kusang nalalaglag sa ilalim ng bahay nila, so mas less na dun masyado sa trabaho natin lagi na kailangan nating linisin agad once na may dumumi. So malaking tulong na yon, although sa ilalim kailangan pa rin natin linisin yon para hindi nila maamoy yung dumi nila na nagkukos din ng sakit kapag yun ay na-expose sila doon palagi. So yun yung mga pamamaraan sa standard. Kaya lang kapag wala pa tayong budget doon sa standard na pabahay, pwede na yung mga simpleng pabahay muna na lagi lang nating linisin. Tatanggalin lang yung mga dumi nila na kung saan pwede rin naman natin gamitin yon bilang organic fertilizer. So yun yung maganda dito sa pag-alaga ng kambing. Marami tayong options na pwedeng gawin. It's either pang milk type, pang meat type, at malaking tulong pa yung mga damo. At hindi na natin kailangan bumili pa ng mga feeds or kahit anong pampatuka. So yung pagpapadami natin, tuloy-tuloy na sila dun sa farm natin. Kapag nandyan sila, may babae dyan, mayroon tayong barako. So mga anak na lang ng mga anak, mapaparami natin na damo lang yung pinampuhunan natin sa mga susunod. Kasi kailangan lang naman nila damo. Importante may damo silang makakain. Saka kailangan lang din napupurga natin sila na matatanggal yung mga bulati nila para hindi naman mag-cause ito ng sakit sa kanila. Or mabibigyan din natin sila ng sapat na vitamina. Kung pwede natin sila bigyan ng vitamins, King's Vita Plus dito sa amin, yung vitamins na binibigay namin para hindi na namin kailangan mag-inject, King's Vita Plus, yun yung hinahalo sa inumin nila. Or kapag hindi sila uminom masyado ng tubig, lalo na kung yung space natin ay meron namang tubigan dyan na pupuntahan nila kapag sila nauuhaw, so pwede natin ihalo yung King's Vita Plus dun sa mga kinakain nila. Yung kambing natin sanay kumain ng mga so kung sanay sila kumain ng darak, so pwede natin ihalo dun yung powder ng King's Vita Plus sa darak. 2 kutsara sa 3 kilong darak or 2 kutsara sa 3 kilong feeds kung feeds man yung ihalo natin. Pero wala naman itong overdose, kaya sa amin naghahalo lang kami, tinatansya lang namin kung mga gaano karami yung ihahalo namin na sa sapat lang na talagang mahahalo dun mismo sa mga pagkain nila. So yun yung ginagawa namin. So dito sa pagkakambing, maganda pa dito dahil after 5 months, kapag sila halimbawa may kambing tayo na naglalandi, after 5 months mga anak na sila. Minsan ang anak ng 1, 2 or 3. So mas mabilis natin silang mapaparami sa ganong sistema, lalo na kung swertehin pa tayo, magkakatatlong anak bawat anakan. So, yun din maganda sa kanila. Tsaka, 8 months lang sila. Kapag 8 months old na sila, pwede na natin sila pasampahan para, ayun, magbubuntis na rin sila. So, yun yung pamamaraan natin. Tapos, nagpupurga kami sa mga kambing namin kapag iniwalay na namin sila doon sa kanilang inahin. Halimbawa, yung kambing namin ng anak, pagka iwalay na namin, pinupurga namin sila pareho, yung inahin, pati yung pinakaanak. Para, once na maglandi na ulit yung inahin, ready na siya magbuntis, wala na siyang bulate. So yun yung pamamaraan natin. Tapos, huwag kaligtaan kasi itong mga kambing kapag napabayaan natin, lalo na kapag laging tag-ulan, pag humina yung resistensya nila, ay nasasayang din sila. May mga nagkakasakit, so namamatayan, sobrang sayang yung alaga natin. Kasi ang tagal din nating antayin. Kaya hindi na kami nagtipid pagdating doon sa vitamins. Nagbibigay talaga kami ng vitamins. King's Vita Plus na vitamins, sinahalo namin. Dahil King's Vita Plus, meron na siyang multivitamins, may mga minerals siya, electrolytes, mga essential elements, calcium plus D3 pa, tapos enzymes, probiotics, napakarami na mga sangkap na
talagang makakatulong lalo dun sa mga kambing natin para mas lumakas sila, mas gumanda yung kanilang paglaki. At talagang sa galaan, talagang malalakas sila at hindi tayo masyadong nagwo-worry na magkakasakit sila. Maliban na lang kapag talagang tinamaan ng matinding sakit doon sa area. Pero once na binigyan natin ng King's Vita Plus, nagpapalakas din ito ng immune system. Kaya malaking tulong din para maparami natin lalo yung mga alaga natin nang hindi sila nagiging sakitin. So yun yung pamamaraan natin, nagbibigay tayo ng mga vitamins na talagang subok na rin ang karamihan at talagang pasok sa standards ng Bureau of Animal Industry dahil itong King's Vita Plus. Kaya gustong gusto ko ito kasi pasok mismo ito sa standards ng Bureau of Animal Industry. Talagang pumasa siya doon sa pagsusuri na talagang nakakatulong siya doon sa mga farmers. Itong King's Vita Plus na vitamins. At nabibili ito sa mga Agrivet stores, sa Shopee, meron din ito. Search lang natin yan, King's Vita Plus Animal Feed Supplement. At yun, mula Mindanao, Visayas, Luzon, meron nang nabibili rin ito sa mga nagtatanong. Kasi marami rin tayo nakuha mga katanungan. Saan daw ba nabibili ang King's Vita Plus kung sa area nila, meron daw mapagbilhan. So ito ay nabibili sa mga Agrivet stores na. Mula Mindanao, Visayas, sa Luzon, nabibili na rin ito. Maging sa mga Agrivet stores, poultry supply, pwede natin bilhan itong King's Vita Plus na vitamins. So yun yung pamamaraan natin sa pag-aalaga ng kambing. No? Kailangan lang nating palakasin yung immune system. Tapos mabigyan sila ng sapat na pagkain. Kasi yung mga kambing, pag hindi naman sapat yung binibigay natin sa kanila, nagkakasakit din sila. Or minsan sobrang nangayayat sila kasi kulang yung pagkain. So kailangan may sapat tayong mapagkuhanan ng damo. May mga nagtatanong din na maliit lang yung space nila. Kapag maliit lang yung espasyo natin, ang ginagawa namin ay nagtatanim tayo. Ang magandang itanim din, itong Napier grass. Napier grass, mga Madre de Agua. Dahil yan, may magagandang may mga magagandang nutrients na rin makukuha dyan yung mga alaga nating kambing. Maging iba nga na nag-alaga ng baka, mga kalabaw, ay nagtatanim din sila ng Napier grass. Or kapag meron tayong maisan, halimbawa yung nagtatanim tayo ng mga yellow corn or yung mga mais na binibenta kapag yung niluluto dyan na binibenta sa tabi-tabi. So yung mga mais na yun kasi green pa yung dahon noon, so pwede rin yun. Kinakain din yun ng mga kambing. Minsan ginagamitan nila ito ng pinapagiling nila yung pinakapuno. Yun yung kinakain ng mga kambing din. Ginagawa nilang silage. Pinapasok nila minsan sa drum. Kapag maramihan, halimbawa, malawak yung space nila, meron silang malawak na taniman ng Napier grass, malawak na taniman ng mais, no? So ang ginagawa nila, ginigiling nila yon. Gamit nila yung kanilang silage machine nila, no? Yung silage maker na machine nila. So yun, sinasako or pinapasok nila sa drum, tapos nilalagyan nila ng molasses at marami pang mga sangkap na hinahalo din nila doon para mas lalo maging masustansya. Minsan nagtatagal din siya ng sobrang matagal, kahit na sabi nga nila kahit isang taon daw hindi pa nasisira, nagagamit pa rin nila na papakain doon sa kambing. Kaya kahit na tag-ulan, kahit na sobrang tagtuyot at na namamatay yung mga damo, yung iba lalo na yung mga malalaking farm, meron pa rin silang ikakasupport na pagkain doon sa mga alaga nila dahil doon sa kanilang mga tinatanim. So ayun, yung mga kambing natin sa background na wala na, nag-alisa na, naghanap na sila ng mga pagkain nila. So dahil dyan sa paligid nila ay napakaraming mga damo. So dito pinapakawalan natin yung kambing. Sa mga nagtatanong din, hindi naman dapat mag-worry yung aming mga kapitbahay na baka kainin yung tanim nila. Kasi kapag nagpapakawala tayo ng kambing, lalo na kung hindi naman nakabakod, minsan may mga chance dyan na kapag may tanim yung kapitbahay natin, kinakain, o yung kapitbahay natin, nahirapan magtanim, ayaw na lang nila magtanim kasi may kambing din nakagala. So parang nakokontrol natin, nagkakaroon ng limit dun sa mga kapitbahay natin. Kaya best din na kapag magalaga tayo ng kambing, itali natin or lagyan natin ng naka-range sila, naka-free range sila na may bakod para hindi nakakalabas yung kambing kung saan hindi sila nakakasira ng pananim or hindi tayo nakakaperwisyo ng ating kapitbahay. Kasi ang mga kambing, once na may tanim ka dyan, may mga kamote ka dyan, or may mga nagtanim dyan ng mais, may mga palayan dyan, so kinakain niya ng kambing, pinupuntahan yan. So sobrang nagagalit yung may-ari kapag nakasira. So kaya mas best din na kapag mag-alaga tayo ng kambing, planuhin muna nating maigi. Dapat tingnan natin kung ano yung pamamaraan na gawin natin na talagang yung tipong mag-alaga tayo na meron tayong makuhang benepisyo at hindi tayo makaka-perwisyo, no? So yun yung mahalaga din kapag tayo nag-business. Kailangan nakakabuti tayo. Kasi kapag nakakabuti tayo, sa akin kasi ang paniniwala ko, once na nag-business ka, hindi ito yung tungkol sa pera lang, nahakot ka lang ng hakot ng pera, yayaman ka na. Para sa akin,
mas best na magbigay ka ng kabutihan sa kapwa, or yung ginagawa natin yung makakabuti sa atin at makakabuti sa ating paligid, yung hindi tayo nakakasama sa ating kapwa, para umunlad yung ating buhay, umunlad yung ating pamumuhay. Dahil lahat ng yan, lahat ng mga pagsisikap natin, ano natin yan, ang balik sa atin yan ay mula sa taas. Hindi yung dahil nagsikap lang tayo ay makakamtan na natin yung ginhawa, kaginhawaan. Kailangan din natin ipagdasal lagi yung mga ginagawa natin. Dahil lahat ng yan, ang balik ay mula sa taas. Kaya magiging mabuti lang tayong nilalang dito sa mundo, magiging mabuti tayo sa ating kapwa para tayo ay magiging pinagpala. So sa amin, yun yung pamamaraan natin, no, sa pag-aalaga ng hayop. Kailangan meron tayong kabutihan sa kapwa din. So yun yung pamamaraan natin. Kaya yun, kapag nag-alaga tayo ng iba't ibang hayop, tingnan natin munang mabuti kung ano ba yung kakayahan natin. Or kapag pumasok tayo sa business, kailangan tingnan natin kung ano ba yung kaya natin, kung ano ba yung resources na meron tayo. Dahil kapag pasok lang tayo ng pasok, halimbawa, nag-alaga ka ng baboy, tingin mo sa kapitbahay mo, umunlad yung pamumuhay dahil sa baboy. So gagayahin mo ngayon, alaga ka ng baboy, bumili ka ng maraming feeds. Ang problema mo naman, nung pagbentahan na, makinig baboy mo, ibibenta mo na, sobrang mahal, sobrang mura naman ang bili. So mahal yung bili mo naman doon sa pagkain mo sa baboy. So ngayon nagre-react ka, nalugi ka. So di ba? May mga ganun kasing ano yan. Or pag nag-alaga ng kambing, so nakita mo yung kapitbahay mo, umunlad yung pamuhay dahil sa kambing, ngayon hinahabol mo siya. Bumili ka ng maraming kambing, bultuhang kambing, sobrang dami. No, inunahan mo pa siya kahit na siya matagal nang simula, konti-konti lang siya, pero inunahan mo siya sa dami ng kambing mo. Ang problema, yung pag-alaga, hindi mo pala kabisado. So nagkasakit yung kambing mo, nangamatay, so sobrang sayang, nalugi ka na naman. Lalo na kung sobrang mahal pa yung binili mong kambing. Kaya kailangan, hindi ito palakasan, hindi ito yung pabunggahan. Ito yung kailangan pabutihan at patyagaan. Kailangan may tiyaga rin tayo dahil habang tumatagal, kapag tinatyaga natin yung mga ginagawa natin, mas lalo tayong natututo, mas lalo tayong nag-improve dun sa ginagawa natin. Dahil lahat naman ng yan, nasa experience natin, dun tayo matututo. Pero kung tayo susuko, sabihin na lang natin, hindi yan malalago, hindi yan magtatagumpay. Kahit na ikaw ay mag-suggest na ito yung gagawin natin business, sasabihin nila, hindi yan magtatagumpay. Kasi ako dati, ganyan din, nag-alaga ako, nangamatay lang, nakasakit lang, or nalugi lang kasi mura ang bili. So hindi ka talaga magtatagumpay kung ihinto mo agad doon. So kailangan mo talagang bigyang solusyon kung ano yung naranasan mo, kung ano yung mga experience mo. Kailangan mo siyang i-adapt bilang learnings. Hindi mo siya dapat i-adapt bilang negative agad. Kasi kung negative agad, edi tapos na ang mundo. Wala na pag-asa. So kailangan nating ilaban kung ano yung mga gusto nating gawin. Kaya sa akin, mas best na yung gawin mo kung passion mo yung isang bagay, yun yung gawin mo. Huwag mong gawin yung gaya-gaya ka lang. Dapat kung ano yung hilig mo, anong gusto mo, anong passion mo, yung happy ka habang ginagawa mo, yun yung gawin mong business. Para kahit ano man mangyari, happy ka pa rin, na-enjoy mo pa rin yung ginagawa mo. Malugi ka man, kumita ka man, at mas malaki ang chance na kumita ka o giginhawa ka dyan sa ginagawa mo or mapagtagumpayan mo. Kasi hilig mo talaga. Once na hilig mo talaga, pag mayroong problema, hindi mo susukuan, ilalaban mo, hahanap ka ng solusyon. Yun yung sa akin, yun yung ginagawa ko rin, yun yung gusto ko rin gawin na kailangan, kailangan hilig ko, gusto ko, passion ko yung ginagawa ko. Kaya ito, nag-share din tayo kasi ako gusto ko rin mag-share. At gusto ko mag-vlog, gusto kong gumawa ng video, gusto ko mag-farming. So ito yung mga ginagawa natin ngayon. No? Kaya, ayan, nag-share din tayo kasi ayaw ko rin na magdamot doon sa mga sinasabi nila sikreto daw sa farming. Yan daw, sikreto na daw yan ng ganito. So sa akin, ayaw kong ipagdamot yun kasi mas pabor sa akin na lahat tayo mag-farming. Kung dito sa Pilipinas, lahat tayo farmer, nag-alaga tayo ng hayop, naging successful tayo. Hindi, yung mga produkto natin dito, ipapadala sa ibang bansa. Hindi na tayo yung kukuha pa sa ibang bansa para ipadala sa Pilipinas bilang pagkain natin. So tayo na magpadala sa ibang bansa para sa mga pagkain nila. So mas mamahal pa lalo yung mga produkto natin. Mas gaganda yung ekonomiya natin. So mas gumanda lalo yung yung paligid, yung ekonomiya natin mismo, lalo na dito sa farming. Kasi napapaunlad natin. Kaya sa akin, paunlarin natin ang farming kung kaya natin na palakasin itong pag-aalaga ng hayop, palakasin natin. Huwag natin sukuan. Huwag nating tingnan yung negative side, huwag nating tingnan yung nalugi. Although yung nalugi, tingnan natin lamang yung learnings doon. Alamin natin yung lesson na dapat natin mapulot doon. Pero huwag nating tingnan na porkit nalugi siya ay malulugi ka rin. At huwag din natin tingnan na porkit kumita siya ay kikita ka rin. So ikaw mismo kailangan mong magsikap, gumawa ng paraan para mapapaunlad mo itong farming at mapapaunlad mo yung iyong hanap buhay.
So, yan. Sa atin kasi, may kanya-kanya tayong pananaw, may kanya-kanya tayong hilig, may kanya-kanya tayong paraan. Kaya para-paraan lang yan. Maging kami man, kahit matagal na kami nag-alaga ng baboy, hindi ko masasabi na expert kami. So, sabihin mo natin na nasa more than 30 years na nag-alaga ng mga baboy kami, ng mga magulang ko. Pero hindi ko masabi na marunong na kami, magaling na kami. Dahil hanggang ngayon, nagle-learn pa rin kami. Kung ano yung mga technology na pwedeng i-apply, ina-apply pa rin namin. So, yan. Tulad na lang sa paggamit ng King's Vita Plus na vitamins, yan, bago lang yan. Pero, mas nagiging effective. Kasi dati, nung nag-alaga tayo ng hayop, mas nagiging sakitin, ang hirap lumaki. So, nung nag-King's Vita Plus na mas maganda yung paglaki nila, mas nagiging malakas sila laban sa sakit. At mas nagiging matibay sila. At mas nagiging malakas sila pagdating sa galaan. No? So, King's Vita Plus na vitamins, kapag naman yung mga biik na nagkasakit dati, kung ano-ano lang pinagagamot namin, so hindi naman gumagaling, namamatay pa rin, sobrang nasayang. So nitong mga bagong teknolohiya, Panamox Forte ginagamit na namin. Yun yung ginagamot namin sa kambing namin na may ubo, may sipon, may lagnat, nagka-diarrhea. So yan, Panamox Forte, pinapainom namin, sinisiringe or dinadropper namin doon sa mga biik. Yan, gumagaling agad din dahil sa napakaganda rin ng bisa ng Panamox Forte. Kaya yun yung ginagamit namin dun sa mga biik. So yan, ina-apply natin yan yung mga makabagong pamamaraan para mas mag-improve palalo itong farming, itong pag-aalaga namin ng hayop. So ayun, yun lamang po muna sa ngayon. At yun, yung mga nababanggit natin mga produkto, King's Vita Plus, Panamox, yan lahat ay nabibili sa mga Agrivet stores nationwide. Mula Mindanao, Visayas, Luzon, sa mga Agrivet stores, mga poultry supplies. Magtanong-tanong tayo dyan kung meron ba silang King's Vita Plus. So tanong natin, King's Vita Plus na vitamins para doon sa mga halagang hayop. Or sa Shopee, pwede rin tayo makabili niyan. So ayun, yun lamang po muna sa ngayon. Maraming salamat po. Thank you po. Happy farming po. Correct! Thank you so much, Sir Jid of Ka-Farming Angat Ka. Oy, live din tayo sa Facebook page ng Ka-Farming Angat Ka. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay sa Ka-Farming Angat Ka. At yan po, straight from our Ka-Farming Angat Ka, walang iba si Sir Jid. O, diba? Yun yung mga experiences niya sa kanilang farm dyan sa Pulangco, Zamboanga. So, ang daming mga iba't ibang klaseng hayop ang kanyang inaalagaan dyan. Kasi yun yung sinabi niya na dream talaga niya na magka-farm. Okay? So, tawag nito, si Sir Jid, dati po siyang supervisor sa isang company. Tsaka nag-resign siya. At yun, pinili niya yung mag-farming. And at the same time, ay nagustuhan niya rin nga mag-vlog na maging isang content creator. So, sabi nga niya, ayun yung maging madamot doon sa kanyang mga experiences. Kaya, i-share niya yan sa inyo para po ay kayo rin mismo ay matuto at maging inspirado din kayo sa pag-farm. So, kanina, nabanggit niya yung pag-aalaga ng kambing. So, yun, nakita ko rin yung marami siyang mga alagang kambing doon. Okay? So, isa sa mga sinabi niya is, kailangan na i-consider niyo rin yung pabahay ng mga kambing kasi nga, pag umuulan, ang mga kambing ay very sensitive sa basa, sa ulan, sa lamig. So, kailangan ay masilungan, makapasilong talaga ang ating mga alagang kambing. Okay? So, I think merong tanong mula sa page ni Ka-Farming Angat Ka. Mula ito kay Ma'am Mel Chua Libmarap. Ayan, meron question dito, Day, kay Ma'am Mel Chua Libmarap. Sabi niya, gusto ko po mag-umpisa sa pag-aalaga ng kambing. Pwede kaya 1 male is to 9 female na kambing? So, ibig sabihin, isang lalaking kambing laban sa siyam na babaeng kambing. So, sabi naman ni Sir Jid, agad naman natin itong ni-refer sa kanya. Based sa kanyang experience ay pwede po. Pwede po ang 1 male to 9 females na kambing. Okay? And then sabi niya, sa kayo pong pabahay, ilang square meter yung size para hindi po magsiksikan ang mga kambing. So, based din sa experience ni Sir Jid, para hindi sila magsiksikan, yung pabahay naman is at least 1.5 square meter per head yung basis nila. So, 1.5 square per head yung basis. So, if ever meron kayong 10 na kambing, Day, tulungan mo ako sa math, Day. Kung meron Sorry, nag-mascom po ako para walang math computation. Iniisip ko nga yung 1.5 para okay lang. 1.5 square meter. Kuya, tama. Kuya, tulungan mo kami, Kuya. Ano ka kasi, mathematician? 1.5. Commerce po ako, hindi ako mathematician.
Sorry lang. Sorry. Sino bang mathematician dyan? But I think it's not that too big. Kasi nga, based on, kasi for us, yung mga bahay ng kambing namin is hindi naman siya ganun kalaki lang talaga. To be exact lang para sa isang kambing or actually for 1 or 2, diba? So, hindi naman kailangan sobrang laki as long as komportable sila, merong yung flooring, dapat ano siya, tawag nito, tama yung sabi ni Sir, dapat may 1.5 times 10. Gano'n yung kalaki? So, nag-compute ka. So, hindi naman siguro ganun kalaki, di ba? Kasi nga, medyo maliit naman yung mga kambing. So, just eksakto lang na they can move freely, they have place to sleep, hindi sila maulanan, hindi sila mabasa, di ba? Kasi as they say, very, tawag na to, very sensitive ang kambing sa tubig. And also, what I like as well, sabi ni Sir Jet earlier, tama yung what you reap is what you sow. Ika nga, yung itinanim mo, yun din yung aanihin. You do good and the good will be back din sa iyo. Yun. That's what is more important, diba? Siyempre, you're into agriculture, you're in, tawag nito, meron kang mga alagang hayop. So you also, ang kanyang tawag nito, good karma is to share of what he learned based on his experiences, diba? So, thank you so much for that one, sir. At least yung mga viewers natin, they've got some idea on how to raise mga kambing at iba pang mga hayop. Kasi may iba doon na parang gusto ko gusto ko nang magkambing, gusto ko magmanok, but then they don't have any idea. So, with those mga vlogs, this sir and sa ibang mga partners and ambassadors natin, diba? At least they've learned something from it. Yun na yung parang, it's a way of thank you nila with the progress ng kanilang parang sinisimulang negosyo. And tama rin yun, pag nagsimula ka ng negosyo, it's really unavoidable na may mga challenges, malulugi ka. Ayan, yung pagkwenta-kwenta mo dyan, parang mali, parang kulang, parang kung sa Bisaya pa, ni tapal man hinuon ko, imbes na I will earn, which is very common. Hindi siya, okay lang yun kasi lahat ng negosyante dumaan sa ganun, dumaan sa pagkalugi, ayan. So, syempre, and every time na nalugi ka, you will learn something from it. Ay, dapat pala ganito yung ginawa, diba? Para hindi na maulit the next time around, you do again, you have an idea already on what to do. So, yung mga ganong challenges, you cannot say now that you start farming, you will raise your earnings 3 to 5 months. That somehow projection lang naman yun ng iba. Daily talaga, it's a learning process on your end. Depende kung kailan mo pwedeng mabawi yung mga ibinuhos mo na amount or pondo sa iyong pagnenegosyo sa farming, diba? So, somehow makikita mo siya pa konti-konti, hindi biglaan, but at least, yun ang importante, you do things that you enjoy, ayan, yung masaya ka, na you're doing that one, it's because you're satisfied and you're happy sharing what you are doing to the other people. Yun yung importante. Kasi syempre, your business will prosper if you are happy with what you are doing. If you're not happy sa yung pag-aalaga ng mga kambing, siguro inihaw mo na sila, kinain mo na yung mga manok, diba? Binenta mo na lang kasi kapoy. But then you're enjoying what you're doing, so you are expanding and you're also sharing what you've learned to others. Ayan, yun siya. Yung mga point ni Sir. Thank you so much, Sir, for them. May mga hugot si Sir sa buhay, diba? So yun yung kanyang mga hugot in life. Ayan. So kung may plano kayong mag-alaga ng mga kambing, mga manok and all, yan. Yun talaga lagi nating reminder. Study first, ika nga, diba? Pag-aralan before you enter the kingdom of love. Yeah. Yun yung mga motto ng mga elementary students sa kanilang bayo. Anong tawag yung sinusulatan natin before? Diary. Diary. Meron pang iba. Yung you have your name, your nickname, your favorite color. It's not, may ibang term ng slam book. Ano ba yun? I forgot. It's the hindi slam book, iba. Hindi, iba. Iba. Na-remember ko yan. Oo.
na pagpa-end na Ano mo dyan? pagpa-end na yung school year, lahat ng classmate dapat makasulat doon with their pictures, may mga Ah. pag-ratings pa and all. Diba? Those Bakit were ba? the Ang dami natin days. iniisip. Yung iniisip lang natin Yes. kanina yung computation sa 1.5 times 10. Ngayon, So, yes. dapat, so, ano, Day? Nag-compete ako. So, 10 times 1.5, so nasa 15 square meters para doon sa 10 kambing na So, alagaan. gaano kalaki yung 15 square meters siya? So, 15 ata na 15 na square. Basta, as for me, hindi siya ganun kalaki. You don't need to have a very big area if may mga... Pero kung medyo maramihan yung kambing mo, you need a big area. It's because kailangan mo silang itali or itawag nito sa Bisaya pa is imong ilansar. Ayan. Ipang tugway ni mo sila na they can move freely. But if you have a minimal lang na area or location, maybe just try to tawag nito, iilan muna until you somehow medyo gamay mo na how to take care of your kambing at iba pang mga alaga. Ayan. So, yun nga Ano- talaga. Mhm. Day, meron lang tayo i-clarify ha sa mga viewers Yeah. natin. Kapag sinabing free range, hindi ibig sabihin na ipag-alagala mo na lang yan siya anywhere. yung iyong mga Ipusan ninyo! alaga. Oo, kasi hindi naman natin alam na yung mga kapitbahay natin ay okay sa iyong pag-alaga ng Yeah. kahit ano. Baka Baka ay bigla nilang sikwatin. Ayan. hindi Bigla nilang natin alam itago. na parang finders keepers. Uy, walang Yes. walang nito, walang nakakita dito sa bakuran ko. So meron Akin na na tayong to. pangtinola. O, meron tayong Akin na ang pangtinola. manok na ito. O, diba? Merong kambing na napunta sa inyong bakuran at kinain yung inyong 25,000 na badyang. Oh So, my ano ba? God. Ano pa ang gagawin mo dyan sa kambing? So automatic meron ka ng automatic pang kaldereta. Kaldereta, adobo, Sinampalok ang kambing. sinampalukan, o diba? Mga siguro 2 weeks mo ring ulam yung isang kambing. Uy ha! Pero ha, joke lang yun ha. Isaulin nyo naman. Yes. Kaya nga, di ba? You reap what you sow. Yun yung sabi ni Sir. So what you do, kung mabuti, ang balik rin sa'yo ay mabuti. O yun, di ba? Yun yung Oo. pinaka-importante. So kung medyo ka dyan, masyadong yung kamay mo sa mga hayop ng iyong neighbor, Pero marong kagatin ka na. Pero dahil kung hindi ka naman din sure doon sa iyong mga kapitbahay, ay syempre, of course, pwede ka mag-free range, pero dapat may bakod, di ba? Yes, yun May din, di ba? bakod. To Free make range sure. Mhm. To Yun make it lang, at sure. least, ilabas mo lang, itali lang sa labas, then after an hour or two, pwede mo nang ibalik naman sa kulungan. Yung mga manok, kung naka-free range, merong mga nets na di sila makalipad ng malayo or di makalabas. Yun lang. So, not necessary, pakawalan mo ng bonggang-bongga at bahala ka na sa buhay mo. Mga ganong bagay. Hindi po. Okay. Correct. Hindi po ganon. Ayan. So if ever po ay meron kayong mga katanungan, most especially dyan sa ating mga viewers sa Regional News Group Facebook page, comment nyo lang po sa ating Facebook page. And if ever ay hindi natin yan siya mababasa lahat-lahat, huwag kayong mag-alala kasi i-recap namin yan ni Inday Badjan sa susunod na araw. At Yeah. yan, in-encourage namin kayo na nakatutok talaga kayo everyday sa ating programa kasi ang daming yung mga matutunan, of course, sa pag-aalaga ng baboy, manok, kambing, lahat. Gusto namin yung ma-share sa inyo. So if ever meron din po kayong mga individual dyan na nais pong i-share ang inyong mga knowledge din sa pag-aalaga, feel free to ask or message us sa Facebook page dahil willing din po kaming makipag-partner sa inyo para po ay may share din ang inyong mga expertise sa pag-aalaga. So ayan, Day. Correct pa. Yes, yan po ang Meron. ating agri-balita. Sa agri-unique chika nating hapon, diretso na tayo? Or ano ito? Pwede. Pwede, diretso na tayo. Diretso na tayo. Sige, Greetings na diretso tayo. na. Ayan. Okay, walang problema. Ang lalaki ng mga fonts. Nababasa ko talaga pa. Wait, hindi ko makita. Diyos ko Ayan na. Ayan, sa mga taga Batangas, sa mga friends nating Batanggenyo, magandang hapon po sa inyo. Mabibili niyo po ang ating mga produkto dyan sa Talisay, Batangas. Andyan po kami sa J&E James Feed Supply.
Sa Santa Teresita, Batangas, 4R ZI Feeds and Poultry Supply, JRRC San Jose Agrovet Trading. Ayun. Sa kabilang dako, ayan, dyan sa Lemery, Batangas, andyan po tayo sa Owanet Trading at Atienza Feed Supply. Ayun. Doon naman po tayo sa Calaca, Batangas. Ayan, dyan po sa Herman and Ellen Agrovet Supply and Super Speed Agri Trading. Sa Balayan, Batangas, andyan po tayo sa RC Alday Agrivet Supply. While sa Nasugbo, Batangas, mabibili po tayo sa Alvin Gutierrez Agrivet Supply. Ayun. Doon tayo sa Toy, Batangas. Ayan, nandyan po tayo sa Hanver Poultry Supply. Nandyan din tayo sa AM Bautista Agrovet and Poultry Supply at King's Agricultural Supply sa Lipa City, Batangas. At sa Malvar, Batangas, dyan po tayo sa Stephanie Feed Store. Ayan, ilan lang po yan sa mga partner stores natin dyan sa probinsya ng Batangas. Mga suki, dyan po kayo pwede makapamili ng ating mga produktong King's Vita Plus, Intensa Worms to Go, and King's Vita Pet. Ayun. But, siyempre, baka naubusan sila ng mga products natin, nag-out of stock, kasi nga na-sold out lahat. Pwede po kayong maka-purchase via cash on delivery or cash or pick-up kung meron kayong LBC branches to your area or via Shopee. Ayan. Yan po ang nakikita ninyo sa ating screen. Pwede kayong magpa-COD. Ayan. Andiyan sa Shopee, it's in the introductory price amount. Naka-sale, hindi naman naka-sale. I-check nyo lamang po ang KBM Agrovet lines para sa mga legit, yun talagang totoo. Ayan, hindi fake na mga produkto. Kasi I'm checking Shopee, maraming kaparehang produkto but we're not sure if they are legit. Baka ano lang yung kinopya, di ba? So, dumuduko si Clara. Masakit ang kanyang liog, kaya ganun. So, nag-ganon-ganon siya, nagduko-duko. Okay. Siyempre, aside sa Shopee, yun nga, pwede kayo magpa-COP or COD with LBC. Ayan. Paano po yun? I-chat lamang po ninyo ang aming mga Facebook pages. Ang dami nun, ha? For your orders. Ayan. Meron tayong mga associates who are so active and willing to answer immediately your concerns. Ayan. Di ba? Corrected by. Uy, i-announce ko na lang din, Day, sa mga nais po mag-order ng ating produkto doon po sa mga magsisimula pa lang sa pagbababoy at saka yung mga gusto nilang bumawi sa kanilang hog racing industry o hog racing industry. Meron po tayong promo. Ang Balik Asenso sa Pangkabuhayan promo ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. That would be, I think kahapon lang yan nilaunch natin sa ating online orders. Sa halagang 1,800 pesos, Day, meron na silang 21 packs ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. So, ayan ha, 20 packs ng King's Vita Plus ay nagkakalaga ng 1,800 pesos. Plus, may libre silang 1 pack, Day. Okay? So, meaning, from 100 pesos po na ating standard or SRP ay bumaba po tayo ng 10 pesos kaya naging 90 pesos na lang. At if ever 20 packs lang yung i-order, ay meron po kayong free 1 pack. Okay. Yeah. Meron po kayong free 1 pack. Available yan siya dahil sa ating online orders via LBC and of course sa ating Shopee. So doon po sa mga lalo na sa mga malalayo yung kanilang Agrovet stores at abot naman sa mga online orders, why not grab this opportunity dahil ang ating promo ay hanggang December 29, 2022 lamang. Ayan. So take the opportunity. Take note ha, online lang. Okay? Oo, online orders. Shopee orders or you can chat us. Ayan. So yun siya. At least you can save a bit. Siyempre, with regards sa ating King's Vita Plus, hindi lang siya pambaboy. Pwede, kung meron kayong manok, pwede nyo ma-try, di ba? Pwede nyo ma-try sa inyong mga pato, mga kambing, or ano pa yung mga hayop na inyong inaalagaan dyan. But anyway, for us, pag baboy, at least you can make sure na healthy ang inyong mga baboy, malayo sa sakit, and syempre sa threat ng African swine fever, which is, andito pa rin talaga sa Pilipinas yung threat. Hindi talaga siya matapos-tapos. I just don't know why. May mga wala pa kasi vaccine dyan, di ba? Wala pang vaccine. Wala talagang vaccine, though. Meron silang mga protocols na ginagawa. Pero yun nga ba, di ba, recently sa Cebu, may na-intercept sila na more than 27 na baboy mula Masbate na parang sikretong pinapasok sa Cebu, idinaan sa
back door, isinakay sa kanang Roro and all. So, mabuti na lang, na-detect siya or nakita agad. Ayun, di ba? So, luoy, napakaawa ng mga pigs. Pinatay So, ano siya? Ha? Pinatay? Yes, pinatay yung 27 na pigs. It's because it came from Masbate na merong case ng ASF. Meron kasing tawag nito mandate ng Cebu City government na bawal ipasok yung mga pork products and pork byproducts mula sa mga lugar na may cases ng ASF. So yun, pinatay and then inilibing. Ayun, agad. So very sad. Wag na sigurong ganun. Kung merong mga ganun na protocol, wag na lang pilitin para hindi naman lugi din doon yun sa mga farmers. Yung akala ng farmer. Diba? Baka hindi pa yun nabayaran yung may-ari ng mga baboy, diba? Huwag na lang pilitin. Oo. You can somehow buy, siguro you can just sell your pork products in your area. Huwag na kayong pumasok sa mga area na may mga bans sa mga pork kasi nga medyo mainit kayo sa mata, 'di ba? So huwag nang ipilit ang mga bagay na ayaw kasi baka dumugo at umiyak pa ang lahat. Ayan. Oy, dumating na siya. So tapusin na natin itong lahat. Ayan na siya. Pero Day, before natin itapusin ang ating programa, i-shoutout muna natin ang ating mga greetings mula sa ating Facebook page sa AgriSenso. Ayan, hello to George de la Cruz. Shout out po. And then to Food Tree Innovations, happy Friday sa lahat. Happy Friday po. God bless one more power. And then to Riden Calderon, happy ka AgriSenso. Ayan, sino pa ba dyan? Ayan, kay Gabriel Bachang, AgriSenso time na, of course. And, sino to? Si Josh Billones, maayong hapon from Mindanao. Ayan. Hello! From Mindanao! Ayan. Mayroon ng bata dyan na pakanta-kanta. Yes. You sing daw. You sing daw. Sabi nila. You sing na. You sing daw. Ay, shy. Shy daw siya. Chusera na yung mga shy nang nalalaman. Hindi ba, guys? Oh, you go na there, go. You go na. Here's yung mabigat ng gabnak. Oh, yan. Maraming salamat po sa patuloy ninyong pagsubaybay sa ating programa every day. Of course, dito sa ating AgriSenso. Naway, tomorrow pa pala. Abangan niyo po. May weekend pa, may Sabado pa, Day. Abangan niyo naman ang ating programa bukas. At abangan niyo po ating magiging topic for tomorrow. Yes! Bukas po, same time, 1:00 ng hapon, mga friends. Ay, iba't iba nating mga platforms nyo kami mapapanood. Ito po pala ang inyong lingkod. Make some noise! At ito po si Clara Tita. Hanggang bukas po, mga kaibigan, mga ka-Agri. Dito po sa programa, Dito, walang iba para sa ating mga magsasaka at agrikultura, AgriSenso. Sa agrikultura, Senso tayo. Magandang hapon, everyone. God bless everyone. Bye. Basura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's VitaPlus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus.